nagagatang ngayon, si Baka. Ay, madam. Ada ti buwa, ada ti Baka Ranger, baka kaya yung nabisa. Ay, nga banda, madam. Bibili na sister. Hindi sis, nga nga ako, ayan kayo, pagkasiamit ka. May dalag kaya. Si kayo yung altar, mo na nang hakbatan mo. Hindi amo kung makampandamin di bilyat eh. Ay, ijay. Sa lupa, makita yung hindi. Ano nga batang ko, madam? Ada mas di sa kapulo sa mga mabalin na ilan. Pero yun nga baliw dyan, madam. Ay, siya yan, hindi likod ka nila ang dito ko. Talento. Ay, ito ka, ito kami amo. Galing, imbag, ada nga, naging ko ni Grace. Kumbaga na ako. Ikaw yung nambul yung madam kay tawag ko yung amo ka. May dalang yun eh. Kung kaya yun sa day, ito pa Jollibee lang. Handa lang na Jollibee. May Jollibee na totoo. May agad tamaan ng tanera. Maliw. ang tatamutin mo ganti. Maliliit na. Ay, tawag ko lang yun dyan. Ito pa'y Tagalog. Tagalog kayo madam. Malagay ka rin ganti. Biliet mo. Kaya nung may nagiging amo. Ano pa kumato? Baka na mauna ang takayo kay galing sa. Ang tanong ko ay tawag ko tang may dalang ibiga. Tama. Basta kumanso. Harapan niyo kay Candy ni Karina. Saan takitaan tayo sa likot ako? Asilig na yung amo. Kaya bilis eh. Ay, hindi nga banda nga isa. Ay, sugtong ang ganita. Ay, sumpong. Hindi Ay, ka. asilig na yan na. Budpunte, bilis yung ganita kami ganyan na. Oo, ayan. May dagay. Ngam na bayag kayo nagagatan tayo dito. Why na pwede kami na ito? Oo, ayan. Tanong kaya dito masya, tanong ako. Kaya dito yung may da kayo kumalit. Ay, Ang dito sabi pa niya, ta. amo kami kay kadkado ano ka. Bigyan mo lang ko. Puro na mabibit lang. Yung gawin. Pagkanja kamul kaya ako gawin. Tawaga ala kami ni Dan. Oo, ayan. Madala ko tawaga ala Dan to may dato. Hindi, garad ka kaan siya dito. Dati, itad pa man garad ka na yun. Yam. Kita yung siya. Yam wala ko man kay umayon. Ate, tikay ko kung mga itad ka niya yun. Happy birthday! Happy birthday po! Burger daw baka. Tatay, happy birthday! Saya! Happy birthday to you! Thank you! Ayan, may ano natin mamaya. Alfred, yung one ni tatay. Ano kaya? Tawag ka lalay ni tatay, anak. Kami kayo. Atay, buksan mo daw. Buksan mo tayo. Ayan, tay. Baka. Wow!
Kanya ngay madili makunayo dito si nang surprise kaya ngay makunayo tay. Kaya tay, bless kayo. Ayan may kagayo tay. May pag-ata na naman na. Nagkandak ni regalo. Happy tay, happy. Happy. Nay, ako nga alam mo, project kayo mga anak mo. Picture ko kayo. Picture tayo di tay. Para kanyayo tay. Para tatay. Wow, grabe pera ni tatay ah. Wala ni tatay. Ay, wow. Wala ni nanay. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to